Ibig bang sabihin ito na ang Ice Valley ay tinalikuran na ang Midheaven? Tumalikod si In at humarap sa lalaki, sabay sagot, hindi kailanman tinalikuran ng Ice Valley ang Midheaven, matagal na lamang akong umalis sa North Heaven. Nang marinig ito, tumawa ang lalaki, sabay sabi, kung ganun, nauunawaan ko na ngayon ang nangyari. Dagdag pa niya, ngunit kung hindi ka nila isasantabi, maniniwala ba ang iba sayo? Tumahimik si In na may galit na mukha, habang pinipilit ang kanyang mga labi. Pagkatapos nito, ngumiti ang lalaki ng masama, itinaas ang kanyang espada patungo kay Yin, at inactivate ang kanyang mahika, sinasabing, sa anumang kaso, hindi naman tayo nasa sitwasyon na pwede ko itong palampasin. Ipakita mo kung ano ang kaya mong gawin. Ang espada ng lalaki ay nagniningning at napapaligiran ng pulang umiikot na mahika. Si Yin ay nakatayo sa harapan ni Min at iniisip habang pinipigil ang kanyang mga labi, ang pag-ibig ay nagsisimula sa simpleng pagtingin. Maaaring nakawin ng pag-ibig ang kaluluwa ng isang tao pagkatapos ng isang tinginan at maaaring gawin silang tumawa at umiyak sa pamamagitan lamang ng isang salita o tingin mula sa kanya. Samantalang si Min, na nasa likod, ay tahimik na nakatingin kayin na may gulat na mukha. Naalalan yin ang oras nang una niyang nakita si Min kasama ang kanyang mga kasama habang siya ay kumakain sa isang tindahan ng pagkain. Hindi siya makapagsalita at naramdaman niya ang pag-ibig mula noon. Pagkatapos ay tinulungan niya siyang makarating doon. Naalala niya ng oras na yun sa tindahan ng pagkain, iniisip na plano niyang magkaroon ng mas maraming pag-uusap sa kanya at magtapat kapag nagkaroon siya ng pagkakataon. Biglang nagbalik si sa kanyang kamalayan at hinigpitan niya ang hawak sa kanyang espada, iniisip, ngunit wala akong magagawa, hindi ko siya maaaring iwan sa panganib. Tumayo si Yin, itinaas ang kanyang boses, at tinawag si Fei Wang. Si Wang, na nasa likuran, ay hinampes ang kanyang kaliwang kamao gamit ang kanyang kanang palad at sumagot, Oo, Young Master Yin. Habang nakatingin kay Yin na may galit na mukha, ang mga kasapi ng Midheaven ay nagutos kay Wang na protektahan si Min kahit na bumagsak ang langit. Pinanggako ni Wang na ipagtatanggol niya ito kahit pabuhay niya ang kapalit. Tumugon si Wang sa utos ng kanyang master, Oo, master. Agad siyang pumunta kay Min, lumikha ng mga hangganan gamit ang kanyang kamay sa paligid niya, at tumingin kay Min habang sinasabi, Ipapaliwanag ko ang buong kwento mamaya, pero kailangan nating umalis ngayon. Tumahimik lamang si Min at tumingin kay Wang. Pagkatapos, dinala ni Wang si Min at ang kanyang mga kasama mula doon, habang si Hinay na iwan mag-isa, galit na nakatingin sa mga miyembro ng Mid Heaven at ang kanilang mga sundalo. Pagkatapos nito, hinugot ni Yin ang kanyang espada mula sa kanyang kaluban, tumingin sa kanila, at pagkatapos ay tumingin sa harapan, inihahanda ang sarili sa kanilang ituturo. Nagniningning ang kanyang espada, at bilang tugon, inihanda ng miyembro ng Midheaven ang kanyang sirang espada at itinutok ito kay Yin, sabay sabi, "Sige, magsimula na tayo." Ang espada ng miyembro ng Midheaven ay nagniningning din habang pareho silang nakatayo sa harap ng isa't isa habang kumalat ang alikabok at usok sa paligid nila. Itinutok ng miyembro ng Midheaven ang kanyang espada kay Yin at sinabing lumapit na ito sa kanya. Nagsimula ang labanan sa pagitan ng mga kasapi ng Midheaven at ni Yin, parehong nagpapalit-palit ng mga pag-atake gamit ang kanilang mga espada. Matagal na nagpatuloy ang duelo at pareho silang gumagamit ng umiikot na mahika para mag-atake at umiwas sa mga atake ng isa't isa. Samantala, si na Wang at ang iba pa ay nanunood sa kanilang labanan. Hawak ni Min ang kanyang nasugatang kanang braso at sinabi, ibig sabihin siya rin ay mula sa North Heaven. Si Wang, na nasa tabi niya, ay humingi ng paumanhin, sabay sabi, pasensya na, hindi namin intensyong linlangin ka. Tumahimik si Min, ngunit sinabi ni Wang na maririnig niya ang lahat mula kay Young Master Yin. Tumingin si Min kay Yin, iniisip ang natitirang kwento, at napabuntong hininga, na iniisip na pwede silang maging magkaibigan dahil magkaedad lang sila. Samantala, parehong gumagamit ng mahika si Yin at ang kasapi ng Midheaven, naglalabas ng malakas na pag-atake. Nagkaroon ng malaking pagsabog sa lugar ng kanilang labanan at kumalat ang alikabok at usok. Nang mawala ang alikabok, nakatayo pa rin silang dalawa sa harapan ng isa't isa, parehong hinihingal. Galit na tumingin ang miyembro ng Midheaven kay Yin, iniisip kung gaano kamonstruoso ang lakas ni Yin. Kapag mas tumagal ang laban, mas magiging mahina ako, naisip niya. Pinasigla pa ng miyembro ng Midheaven ang kanyang mahika, iniisip na dapat niyang ibuhos ang lahat ng kanyang lakas at tapusin ito ng minsanan. Inilabas niya ang lahat ng kanyang natitirang lakas at lumapit kay Yin. Ngunit si Yin ay hindi rin nagpapatalo, handang labanan ang lahat ng ipapalabas ng kalaban. Umiikot ang espada ng kasapi ng Midheaven habang siya'y tumalon sa ere, sabay sigaw ng Boundless Soaring Waterfall. Ang espada ay nagsimulang umiikot at dumami at nakita ni Yin ang mga umiikot na espada sa paligid niya. Nagulat si Yin at inisip na mapanganib ang sitwasyon. Nakatayo si Yin, iniangat ang kanyang sandata. Ibinigay sa kanya ni Yin, ngunit sa pagsabi nito, ang miyembro ng Midheaven ay bumagsak ng padapa sa lupa at nakita si Yin na nakatayo doon at huminga ng malalim. Pagkatapos ay tumingin siya sa miyembro ng Midheaven na nagngangalit ang mga ngipin, iniisip na maaaring nanalo siya sa laban, ngunit natalo siya sa kakayahan. Dagdag pa, huminga siya ng malalim at sinabing palm sa miyembro ng Midheaven. Samantala, si Wayang ay tumakbo patungo sa kanya mula sa likod, tinatanong ang batang ginoo kung ayos lang siya. Ibinabaniin ng kanyang espada sa kaluban at tumalikod, sinasabi na oo, siya ay ayos lamang. Pagkatapos ay tinanong niya si Wang, kamusta naman ang matriyarka? Sumagot si Wang na siya ay ligtas, kinuyam ang kanyang kanang kamao at gamit ang kaliwang kamay ay pinunasan ang kanyang pawis, sa kahuminga ng malalim bilang tanda ng ginhawa. Samantala, ang miyembro ng Midheaven na nakasuot ng itim ay lumapit kasama ang kanyang pangkat at tinanong si Yin, ganito ba ang sitwasyon? Hanggang dito lang ba ang kanyang swerte? Tumingin si Yin sa kanila, at ang miyembro, na may galit na mukha, kinuyam ang kanyang kamao at idinagdag na siya ay pakakawala niya sana kung may pagkakataon, Ngunit ngayon ay wala ng dahilan para gawin yun. Pagkatapos ay itinuro niya si Min at tumaas ang kanyang boses, tinanong ang kanyang sundalo na nakatayo sa tabi niya. May hawak ng mga espada, siya ay isang matriyarka ng isang nasirang pamilya. Wala nang kailangang gawing bihag, patayin silang lahat. Tumugon ang mga sundalo ng Midheaven ng sabay-sabay, oo, oh, ginoo. Samantala, si Yu lang ay lumapit mula sa likuran at may sinasabi, napakabastos na ginuo. Galit na lumingon ang miyembro ng Midheaven at itinaas ang boses, tinanong kung sino yun. Pagkatapos ay lumingon siya at nakita si Yulang na nakatayo sa likuran, nakangiti at may kinuyam na kamao, sinasabing, wala namang dahilan para sumigaw ng ganoon kalakas. Pagkatapos, si Yulang ay tumingin kay Min at tinanong, ikaw ba ang dakilang matriyarka ng pamilya Namgang, ate Min? Kinuyam ni Min ang kanyang nasugatang braso at sa gulat na mukha ay sinabing, ako nga. Bago siya matapos, nagsalita si Yulang, ikinagagalak kitang makilala, ako si Li Yulang. Si Min, na may takot na mukha, ay sumagot, ako si Nam Dong Min. Habang nagpapakilala sila sa isa't isa, ang miyembro ng Midheaven ay nagngalit at tumasang boses, anong mga kalokohan ang ginagawa ninyo? Nakatayo lamang si Yulang doon, nakatalikod sa miyembro ng Midheaven, at inilagay ang kanyang kanang kamay sa kanyang baba. Tumingin siya kay Min at sinabing, may ilang mga minor na internal na sugat, ngunit magiging ayos ka, ate. Pagkatapos ay tumingin siya sa mga tauhan ni Min, kasama sina Huang Kang at iba pa, at sinabi, gaya ng inaasahan, malala ang kanilang mga internal na sugat, ngunit huwag kayong mag-alala, pagagalingin ko sila. Nang marinig ito, galit na galit ang miyembro ng Midheaven at itinuro sina Nayulang at ang iba pa, saka itinaasang boses, iniutos ang kanyang mga sundalo, ano pa ang hinihintay ninyo? Atakihin sila at ubusin silang lahat. Tumakbo ang mga sundalo patungo sa kanila, sumasagot, Oo, ginoo. Habang patakbo ang mga sundalo patungo sa kanila, nakatayo lamang sila ng tahimik, nakatingin sa mga paparating na kalaban. Biglang may malakas na ihip ng hangin na dumaan sa mga sundalo ng Midheaven, at dahil sa malakas na hangin, napahagi sila pabalik habang sumisigaw. Nakita ito ng kanilang ginuo at nagulat, saka itinaas ang boses, tinanong kung ano ang nangyari. Samantala, pinalibutan siya ng kanyang mga sundalo na may hawak na mga sandata. Ang isa ay iniunat ang kamay sa kanilang ginuo at nagsabing, maghintay. Ang isa pang sundalo na may hawak ng sibat ay nagngalit at itinaas ang boses, sino ka? Pagkatapos ay tumingin siya sa unahan, sa usok, at sumigaw, itigil ang pagtatago at ipakita ang iyong sarili. At nagsimulang umikot ang puting buhawi doon, at mula sa malawak na buhawi na yon, tumawa ang lalaking yon at sumagot na hindi ito mali. Nakita niya ang buhawi sa harapan nila, at natakot ang mga sundalo ng Midheaven. Ang ilan ay nakatayo lamang doon habang ang iba'y nakahiga sa lupa at sumisigaw, isa itong halimaw, masamang sining. Biglang lumitaw ang isang matandang lalaki mula sa itim na buhawi at tinanong sila kung hindi ba nila kayang malaman ang kaibahan ng ilusyon at masamang sining tinawag niya silang mga tanga. Gayunpaman, ang itim na buhawi at ang itim na aura na nakapalibot sa katawan ng matandang lalaki ay nawala at bumagsak mula sa kanyang damit papunta sa lupa. Sa wakas, mukhang kailangan ko na kayong harapin mismo, sabi ni Song Zan habang humakbang siya patungo sa mga sundalo ng Midheaven. Ang mga sundalo, na natakot at naguguluhan, ay hindi alam kung ano ang gagawin sa harap ng isang malakas at misteryosong matanda na tila nakikipag-usap sa isang nilalang na hindi nila nakikita. Si Min, kasama ang kanyang mga tauhan, ay nakatingin lamang kay Song, nagtataka kung gaano kalalim ang kanyang kapangyarihan. Samantala, si Yulang ay tila walang paki-alam sa mga galit na pagsaway ni Song at tinawanan lamang ito, pinapakalma si Min sa pamamagitan ng pagtapik sa kanyang balikat. Huwag kang magalala, big sister, sabi ni Yulang, si Grandpa Song ay madalas lang mainit ang ulo, pero mabait siya. Mainit ang ulo? Hindi ba't nararapat lang maging seryoso ako sa ganitong sitwasyon? Bulalas ni Song Zan habang nakatingin kay Yulang, galit na itinuturo ang kanyang daliri sa kanya. Ngunit bago pa man makapagsalita si Yulang, muli na namang lumitaw ang itim na kasuutang ilusyon na nilalang sa tabi ng mga miyembro ng Midheaven. Nakakapagod na ang paghihintay, Song. Gaano katagal pa ang kailangan, tanong ng nilalang habang nananatiling nakatayo sa gitna ng mga sundalo. Hindi nakita ng iba ang nilalang, maliban kay Song, na sumigaw pabalik, hindi kita pinilit na manatili dito. Kung gusto mong umalis, umalis ka na. Ang mga sundalo ng Midheaven ay lalong naguguluhan, dahil tila may kinakausap si Song na hindi nila makita. Ang leader ng Midheaven, na tila nawawala sa sarili, ay nagtatanong, ano ang nangyayari dito? Sino ang kausap mo? Hindi na nagaksaya ng oras si Song. Inunat niya ang kanyang mga braso at isang malakas na alo ng enerhiya ang bamalat sa kanya. Panahon na upang tapusin ito, sigaw niya, sabay hakbang patungo sa mga sundalo ng Midheaven. Si Song Zhan ay hindi maaaring basta-basta. Ang Midheaven soldier, na ngayon ay nalilito at natatakot, ay tumitig kay Song habang unti-unti niyang naunawaan ang kapangyarihan na mayroon nito. Habang si Song ay patuloy na humahakbang patungo sa kanila, ang kanyang mga kasamahan, sina Fedi at iba pang mga elder, ay sumunod mula sa likod. Song, bakit ka nagmadali? Naaalala ko pa nung lagi mong sinasabi na matanda ka na. Pero eto't napakaaktibo aktibo mo pa rin, biro ni Fedi habang pinupunasan ang kanyang pawis. Napansin ng mga tauhan ni Min si Fedi at tila nabigla sa kanyang presensya. Hindi ba yun ang Grand Guardian? Tanong ng isa, habang ang iba ay nagsimulang mapansin ang kanyang autoridad. Nang makita ni Min si Fedy, napunong ng luha ang kanyang mga mata, at hindi mapigilan ang mga emosyon. Salamat po, umiiyak na sabi ni Min. Si Fedi naman ay ngumiti at nagbigay ng lakas ng loob sa kanya, nagtrabaho ka ng mabuti. Pasensya na at natagalan kami. Samantala, ang leader ng Midheaven, na nagulat sa lahat ng nangyayari, ay hindi makapaniwala na buhay pa si Fedi. Paano ito posible, isip niya, na tila natutunaw sa presensya ng mga matatanda. Si Shadi, na ngayon ay nakaharap sa leader ng Midheaven, ay nagsimulang magtanong, ikaw ba ang leader ng pangkat na ito? Ano ang iyong posisyon? Agad namang sumagot ang leader ng Midheaven, ako ay isang tagapayo lamang ng aking master. Sa marinig ito, tumawa si Shadi at sinabi, tagapayo. Kaya't ikaw ay disipulo ni Three Wise Eyes Cheno. Nagulat ang leader at tumugo ng mahina, oo, tama yun. Sa puntong ito, napagtanto ng leader ng Midheaven kung sino talaga ang kanyang kinakalaban. Alam niyang ang Chief Heaven Palace ay may kakayahan na kontrolin ang Miriam noon at ang kapangyarihan ng kanilang konseho ng mga matatanda, lalo na ang pinuno nito, silang yun ang Blood Demonic Squad, ay kinatatakutan sa buong lugar. Habang iniisip niya ito, nagpatuloy ang presensya ni Song, tila lumalaki ang kanyang lakas habang naghahanda na tapusin ang lahat ng ito. Bilang isang alamat sa mundo ng mga asasin at direktang inapo ng walang awang si Song, na kay Wan Wai na sakupin ang Miramnon sa tulong ng Selective Mercy, alam niya na ang bawat galaw ng mga matatandang kasama niya ay bahagi ng isang mas malawak na plano. Nang tumingin si sa paligid, napansin niya ang isa pang elder na naroroon kasama si Shi. Napagtanto niyang ang presensya ni Dragon Fist Style Ying Shik, Weilang Soro J. Yang Chong, at Bulky Horse hand Jiang Pine Cypress ay nagpakita ng malaking pagbabago. Ang chief Heaven Palace's Council of Elders ay nagpakilos na ng kanilang mga pinakamalalakas na mandirigma. Habang iniisip niya ito, isang nakangiting evil expression ang sumilay sa kanyang mukha. Naputol lamang ang kanyang pag-iisip nang hinugot ni Song ang kanyang espada mula sa kaluban at tinanong ang kanyang mga kasama kung kaya na nilang tapusin ang gulo. Sa signal ni Fei, nagsimula ang labanan, ngunit tila hindi ito isang laban. Tatlong tao lamang mula sa Council of Elders, Lang Yu, J. Zhang Chong, at S. Zhan, ang humakbang pasulong. Isang galaw lang ng espada ni Lang Yu ay nagpadala kay Zhuo King sa kabilang buhay, habang si J. Zhang Chong naman ay tinalo si Duan sa loob lamang ng sampung round. Samantala, si Song ay natalo ang kanyang mga kalaban sa isang strike lang ng kanyang espada. Pagkalipas ng eksaktong labing limang minuto, wala nang natira sa mga mandirigma ng Midheaven na pinamunuan ni Bu. Ang lugar ay napuno ng mga bangkay at si Bu ay nakatayo lamang, nanginginig sa takot habang tumutulo ang kanyang laway. Ang kanyang mga mandirigma ay patay na, at ngayon, siya ay walang magawa kundi humawak ng kanyang espada ng may pangamba. Lumapit si Shikei walang emosyon sa mukha, at tinanong ito, may nais ka bang sabihin? Tumugon si Bu na may panginginig sa kanyang boses na sinasabing babayaran niya ang kanyang utang sa kanila sa Mount Juhua. Gritong ngipin, sinabi ni Bo na nauunawaan niya ang mensahe. Pagkalipas ng ilang oras, si Min at Yin ay nakaupo sa mga hagdan sa labas ng farmhouse. Tinanong ni Min si Yin kung kumusta na siya, at si Yin, na may benda sa kanyang kanang braso, ay ngumiti at sinabing ayos lang siya. Dagdag pa ni Yin, mabilis namang gagaling ang sugat na ito. Si Min, na nakatingin sa malayo, ay nagsabi na ikinagagalak niya yun. Samantala, si Yulang ay nag-aasikaso ng mga sugatan sa loob ng farmhouse. Ang ilan sa mga miyembro ng Namgong clan na nakipaglaban ay nakahiga sa kama at nagpapahinga, habang ang iba ay binabalutan pa ni Yulang ng mga benda. Habang sila ay nakaupo sa hagdan, tahimik ang paligid. Si Min ay nakaupo roon na may malungkot na mukha, nakatingin pababa, habang si Hin naman ay nakangiti. Matapos ang ilang sandali, tinanong niin si Min kung siya na dismaya sa halip na sumagot na natili siyang tahimik. Si Yin, na tila nag-aalala, ay idinagdag na hindi niya sinadyang linlangin siya, kahit na iyon ang nangyari sa huli. Tumugon si Min na may malungkot na mukha na may pabor siyang hinihiling. Si Yin ay ngumiti at niyugyog ang kanyang kaliwang kamay, humihikab habang nagsasabi, ano yon? Mangyari lamang at sabihin mo, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Ngunit si Min, na nakatingin pa rin pababa, ay mahinang nagsabi, pakiusap, usap umalis ka pagkarinig nito si Hin ay natigilan hindi makapaniwala napapawisan inilingon niya ang kanyang ulo at tumingin kay Min nagtatanong yun ba ang ngunit na natili si Min na walang ekspresyon tahimik si Wang na nakarinig nito ay biglang bumaling at itinaas ang kanyang boses kay Min sinasabing masyado siyang malupit kahit na may hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng Four Heavens at ng Great Namgang family ang kanilang batang master ay hindi kailanman naging kaaway ng Great Namgong family sa kahit anong paraan. Si Yin, na narinig ito, ay itinutok ang kanyang daliri kay Wang at sinigawan siyang tumigil. Ngunit sa halip, sinampal ni Wang si Yin sa ulo at sumigaw, sinasabing, sa kabaligtaran, nilalabanan niya ang mga kalaban ng Great Namgong family. Bakit mo sa tingin nakakaligtas siya hanggang ngayon? Nang marinig ito, si Min, na may walang ekspresyon, ay naisip, ngayon naiintindihan ko. Si Yin, na galit na galit, ay muling sinigawan si Wang na tumigil. Ngunit si Wang ay tumayo pa rin at sumigaw, hindi mo siya pwedeng sabihan na tiisin ito. Si Yin, na tila nahuhulog sa sarili niyang galit, ay tumawa na lang at nagtanong, bakit? Bakit hindi? Nagpatuloy si Wang, sumisigaw na hindi ipinapakita ng batang master ang kanyang tunay na damdamin. Nabahala siya na baka malaman niyang siya ay galing sa North Heaven. Sinabi pa ni Wang na ngayon na ganito ang nangyari, hindi niya na kailangan pang ipagmalaki ang kanyang mga nagawa at hindi na ito mahalaga kung anuman ang mangyari sa kanilang dalawa. Sa puntong ito, ipinikit ni Min ang kanyang mga mata, tila nagpupumilit na mag-isip. Si Wang, galit na galit, ay sumigaw pa, hindi ba dapat niyang asikasuhin muna ang kanyang mga sugat bago siya magdesisyon na umalis. Pagkatapos ay umalis si Wang, sinasabing iyon ang tamang gawin. Si Yin, na nanatiling nakatayo, ay galit na itinutok ang kanyang daliri kay Wang, tinawag siyang isang ill-tempered idiot. Matapos iyon, si Yin ay bamaling kay Min at humalakhak, sinasabing, huwag kang masyadong mag-alala, tense lang siya. Ngunit si Min ay tahimik pa rin, nakatingin sa lupa. Si Yin, na wala ng ekspresyon, ay nagsabing nauunawaan niya ang posisyon ni Min bilang isang matriarka, kaya huwag siyang mag-alala. Sila ay alis din agad. Sa tugon ni Min, nanatili siyang tahimik at sinabi ni Yin na may nais siyang sabihin bago sila umalis. Lumingon si Min at tinanong siya, pardon, pagkatapos ng ilang sandali, nasa loob ng silid pulong na ang lahat ng miyembro ng pamilyang namgang at sabay-sabay silang kumakain. Puno ng tao ang mga upuan habang may apat na bakanteng upuan. Dumating si Min at nagsabi, narito na ang lahat, at si Sheddy, na nakatingin kay Min, ay nagtanong, kamusta na ang pagpapagaling? Bahagyang yumuko si Min at sumagot, salamat kay Ying, mabilis na bumubuti ang kalagayan ng lahat. Pagkatapos nito, pumunta si Min sa kanyang upuan at umupo. Si Shedi, habang umiinom ng tsaa at nakatingin kay Min, ay nagsabi, mabuti naman, pero anong nangyari doon sa lalaki? Sa tugon ni Min, malungkot siyang tumingin sa lupa at nanatiling tahimik. Makalipas ang ilang sandali, sinabi niyang umalis na siya kanina. Narinig ito ni Uline na may hawak pang piraso ng karne at nagtanong kay Min, pardon, umalis na siya. Hindi pa siya lubusang gumagaling. Si Min ay nakatingin lamang sa malayo, tahimik. Umupo si Yam sa tabi ng upuan ni Ying at tumingin kay Min, siya ay miyembro ng North Heaven. Kasama ng Mid Heaven, ang North Heaven ay isa sa apat na heavens na nagpahirap sa hilaga ng ilog Ibig sabihin, kaaway natin sila. Narinig ito ni Yulang, bamaling siya kay Yam, kahit na ang grupong iyon ay mga kaaway, hindi ibig sabihin na ang kapatid niya ay kaaway rin natin. Itinaas pa ni Yulang ang boses, lahat ng sugat na nakuha niya ay dahil sa pagprotekta kay ate, kaya bakit? Si Min, na nakatingin sa malayo, ay pumikit at nagsabi, pinauwi ko siya. Nagulat si Yulang, pinauwi mo. Pero bakit? Tumugon si Min, maaaring hindi ngayon, pero balang araw magiging kaaway natin siya. Maari kaming magtunggali laban sa kanyang mga kapatid at ama. Pwedeng mamatay ako at ang pamilya niya ay maaaring masaktan. Mas mabuti pang paalisan siya ngayon kaysa makita ang eksenang yun sa hinaharap. Nagulat si Yu lang sa sinabi ni Min, tama ka, pero... Si Shai, habang nagbubuhos ng alak sa kanyang baso, ay nagsabi, nakakuha na siya ng agarang lunas kaya wala nang magiging problema. Ininom niya ang alak at idinagdag, ngayon, Isipin natin kung ano ang susunod nating gagawin. Si Min, na nakaupo sa tabi ng upuan ni Sheddy, ay pumikit at tumugon, oo. Oh. Pagkatapos nito, tumingin siya kay Shi at tinanong, may kilala ka bang mga tao na nagngangalang Liu at Leoning? Si Shi, na nilapag ang tasa sa mesa, ay sumagot tungkol sa Liu at Leoning. Sinabi niyang hindi siya sigurado, ngunit isang matandang may puting buhok na nasa loob ng pulong at nakarinig sa mga pangalang yon. Ay nagsabi, kilala ko sila.